So, it has been months since I last shoot a vlog for my channel. So, ngayon lang uli ako mag-shoot ng vlog. Now, this time it's an unboxing video. And we're gonna unbox this. This I ordered siguro 2 months ago pa. And lately lang siya dumating. Special shoutout to Sir OG Morte. Maraming salamat sa pag-accommodate sa mga e-furs ko. Saka sa linggo kong pagkukulit sa'yo. Now this masyadong magaling balot ng LBC. A few moments later. Saan ka K3SV? Ay, focus. Ay, focus. Yun. Sa K3SV, AGV. Yan. Spoiler. Kasi K3SV Eurofit doesn't come with the spoiler. Kaya Sir OG make it to a point na i-free niya na yung spoiler. This is the Pinlock fog resistant lens. Sa wakas nagkaroon din ako kasi nagmo-moist yung lens, nagmo-moist din yung salamin ko. Sana ito makatulong na. And what else? Yun lang yung laman niya. No, ay meron pa. Yun, libreng helmet hanger. Addition ko dun sa aking helmet wall. Tsaka ako nagkakabit. And this pamagasgas. Pamabagsak. This the helmet I've waited for months ago. Ayan na siya. It's the K3SV version of the Misano helmet 2015. Mind the shark. Amoy Italy. Italy, China. Beautiful. The spoiler goes in here. Tama ba? Yan. Spoiler goes in here. Bagay naman yung gear dun sa spoiler. And K3SV weighs about 1.49 kilos. 1.49 compared to my AGV K1. This weighs about 1.53. So mas magaan lang to ng 0.04 grams. The shell is almost the same. Pero ang pinagkaiba niya, the K3SV Eurofit doesn't have a built-in spoiler. Okay? This is from Motoworld, this is from Sir OG. Beautiful. Gonna test fit. Actually, this is an ML. No? Magulo ang sizing ng AGV. Pero ganito. Sa LS2, baba ko muna to. Sa LS2, large ako. Sa HJC, XL. Sa AGV, ML or large. Kasya sa akin yung ML, kasya din sa akin yung large. And my friend na from the States, ang nire-recommend daw kasi talaga doon is medyo
skip. Dito sa Pilipinas, ang pinipili ng tao kasi yung komportable. Pero pag ano daw talaga, for protection, medyo skip ng konti. Eh, dito ML ako. Doon sa iba, large XL, iba. This fit. Actually, nagsukat ako ng ML sa helmet ng friend ko. Kasi ayoko na pupunta ng motor world, masyado kong nakaka-heartbreak pag nakakita ko ng helmet. Labo. Kaya fit sa akin, snug naman. Hindi masyadong ano. And K3SV comes with ayaw. Ayun, pababa pala. A built-in lens. Ito. Nalalagay yung foil eh. I'm gonna peel this off na. So I can test ride the helmet and tell you how I think about it. How I think about its performance sa ingay, sa comfort. Hanggal ko na. And we're gonna install the Pinlock. Sana hindi ko masira. So yung pagtanggal niya is same lang sa K1. Pares lang sila ng mechanism. Just angat mo ganon sa pinakataas, then pull this down. Pag may tumunog na ganon, ibig sabihin nasira mo na. Hindi. Pag may tumunog na ganon, ibig sabihin tanggal na. Okay? Ngayon, pag may mga ganyan yung helmet, ibig sabihin it's Pinlock ready. Open the Pinlock. Shoutout nga pala, 01 Moto. Thank you sa hoodie. Yan na, may plug na. Sana naman yung i-test yun ang muffler susunod sa Ninja ko, hindi nyo nabawiin. Okay, this is the Pinlock. So, ano to? Pinlock. Alien. One eternity later. Dapat yung logo doon ng Pinlock, yung logo, may logo siyang maliit. Yan. Yung logo na yan. Dapat nandito sa lower right daw. Paano yun? It's came out of possession. We didn't need this. Switch it out. Switch. Gagata mo sa YouTube ka mo madali. Katulad ng pagbablog. Yun! Kapit na siya. Yan na. Kapit na. Walang bubbles, walang anything. Tapos, pilasin natin yun. Ano ba? Maintindihan. Yun. Pilasin natin siya. And there you go. Pinlock installed. Pang sumablay. Then, pakabit na natin.
bago-bago sirain mo. Mas delicate yung pagbalik. There. Now we have Pinlock installed ating K3SV. Gonna test ride this. Okay, see you. Bye.